Mga kabutingting, kamusta kayo dyan? Meron pagawa sa akin. Refrigerator. Tingnan natin. Ay, washing pala. Obvious naman, di ba? So, simulan na natin. Ayoko na patagalin dahil may gagawin pa ako sa ibang bahay. Salamat po. Thank you. Kita ko na yung sira. Bali, ito yung gear. Ito, yung gear. Nakakabit siya rito. Yan, nakakabit siya rito. Tapos, may kasama yan. Ito dito sa kabila. Ayan. Kailangan siya, hindi siya gumagalaw. Ang gagawin natin, i-super glue lang natin siya. Para matibay. Ito kasi yung nagdadala dito sa may pulley niya para hatakin yung drain sa tubig. Kita ko sa inyo. Hindi ko na pinakita yung pagbaklas kasi yung pagbaklas mahirap isa-isahin pero mapakita ko na lang sa inyo paano pagbuo. Okay?
Nag-work na siya. Successful! Kaya naman natin ngayon matapos kung babalik siya. Okay, off natin yung machine. Dapat to magmamanual na babalik dito. Sige, kung ngayon. Yun. Break na siya. Ngayon, tatry natin ulit siya. Pipigilin. Kasi dapat to matigas. Sige. So, kayang-kaya niya, oh. Lakas. Ibig sabihin, successful. Kung maririnig mo yung click, yun yung pinakalock sa loob. Tapos pag off uli, dapat magre-release yung lock para bumalik tong kable. Okay, paki-off. Off. So, okay na. Kakabit na natin. Okay na. Bali, naikabit ko na siya. Dalawang screw lang yan. Ito, saka yung sa kabilang side. Kasi itong kable, nakakabit yan dito. Kabit natin. Ayan o, hinatak na niya o. Diba? So, very good. Nagawa ko na yung washing machine. May pan-juice si madam. Ano siya? Apple, celery, cucumber, lemon, tsaka ginger. Tikman natin. Baka pumugi ako lalo nito. Oh, sarap. Pwede. No, gumagana na oh. Diba? Pwede ka na magluto ngayon dyan. O yan, mga kabutingting. Gumagana na siya. Actually, yung pinaka-problema niya is drain. So, titingnan natin ha. Ay. Ayan, gumagana na. Successful. Maitiban lang katapat. Di ba? Salamat po. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa akin, subscribe na lang po. Tsaka pakipindot na rin po yung bell para updated kayo sa mga bago kong video. God bless po sa lahat. Thank you. Salamat po pala sa may-ari ng washing machine. Pinayagan niya akong videohan. Thank you.